First, open Play Store. Then, isearch nyo ang Noona app. Click install and open it. Click an article to start earning. Pwede ka mag-claim ng Noona coins 3 beses per article na pipindutin mo. So as you can see, I got 6 centavos. Profile section. Dito sa Lucky Coin section, pwede ka manalo ng kanilang mga prizes. Pero para makasali, kailangan mo bumili ng isang slot o kahit ilang slot. Pero ang bayad dito ay kung ilan slot ang binili mo, yun din ang pera or Noona coins na kailangan mo i-bayad sa kanila. Dito naman sa coupon section, pwede mo i-redeem or gamitin ang iyong Noona coins para mag-redeem ng click 10 pesos or kahit anong item na pwedeng i-redeem, pero makapag-redeem ka lang in specific time only. That's the reason kung bakit laging sold out ang sinasabi. Dito naman sa wallet. So nakapag-earn na ako ng 21 pesos or 21 Noona coins in just 4 days. Pwede ka din bumili ng Noona coins. Pinutin mo lang ang cash in at pwede ka na bumili sa gcash. Pinapakita dyan ang step. Pero makakabili ka lang before 12 PM dahil yun ang cut-off niya. 1 pesos is equivalent to 1 Noona coins. Pwede ka din makapag-top up para magkaroon ka ng load. Ang minimum top up niya ay 50 pesos. Pwede ka mamili kung Globe o Smart. Pero may specific time din only na pwede ka mag-top up kaya sold out lagi ang nakasabi. Ito naman sa Invite Friends. Pwede ka mag-claim ng daily Noona coins para makapag-earn ka lalo. Pwede mo din gamitin ang aking referral code para magkaroon ka ng extra 5 pesos for beginners only. Makiklaim mo ang aking referral code sa ilalim ng leaderboards pero na-claim ko na sa akin kaya hindi na siya makikita. Pero kailangan mo rin muna i-connect ang number mo pag mag-login ka para maklaim mo ito.